Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Ti pagkasaritaan ni Tomas nga Napoluan, masak panagsakbay. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragsak mi kini Daisy nga girlfriend ko Manong Nemi, idi ta mapagustuhanen ti ilit tunggal may sa kadakan. Napangko inala isuna iti eskwela nga pagbasbasaan na. Kalpasan na nag-lunch kami. Kalpasan ti panag-lunch mi Manong Nemi, inda palagpalamiis iti hotel ko nak. Talo nga oras ko nak. Short time. Sambat nga makapagkedked. Nang runa Manong Nemi, idi addan padas mi. Idi, damo mi Manong Nemi tag-date. Damok iti mangin check-in ken kuana. Damo mi Manong Nemi ti kunada nga makalipat. Damo mi nga aramida na pagustuhan dagiti narugso nga riknami. Gapu ka dagiti na irot nga arakop. Ken gapu ka dagiti na bara nga agek ko ken kuana. Uwain Manong. Ken gastuhon iti panagyamyaman ko ken kuana. Tanamin adunan nga intalek nga namin pinsan ti amin-amin na kanyan. Abay ka nagsanay ka? Sanay ka da jay. Da jay panang ipakitak na talagang paragsakin na kiti kasto na ito mas. May tayo ka kitaragsak. Kastamit kang ka, di ba? Dagpad panatamat nga maitayok ako nada. Agmapanta iti climax. Ngem ti laing kabutbutan ko. Kat nung sikugak. Agbasbasa ak. Sigurado lagi din nga. Kapong tutnak di tatang kuno. Nagsikugak. Awan, hanggang nagsikug ka kuman ano. Talagang nagsikug ka. Kat maamamang pangararamidan tati kastoy. Kat nung kasbaganay ka nagsikugak. Manataramidan ta. Uy, kuni ka noon aramidan ta nagsikugak. Diya mo. Ano? Nito ito'y. Siya man balat kasta nga boyfriend nga nagsikug ti girlfriend na di mo amot aramiden. Kat sa kung tulang panunutan na masikug kan. Ngam kabutasan ka ba masikog. Diyak pala pang panunutan. Sikan sangit ti tao nga di na mo tagsakbay. Agpatpata ta lang. Gabutin na hugsuta, di ta panunutin nga. Anyat resulta na kas pagarikan. Ngam saan nga dahil pampanunutin. Di panunutin mi ta, di agdama. Agdama nga data dito yung hotel. Kat may sapay lang nga oras di nagastos ta, nagastar ta. At dapat 2 nga oras, sweetheart. Iso nga santa nga sayangin. Taan nga manin taramidem. Siyempre. Digusan ka manin kadagiti agek ko. Agay ayamak manin iti barukong mo. Ure nang aldawa kitayin, mga anak manin.
Itangan, ti paglaingam ket, nga maggustuhak Tomas, maggustuhak nagmayan. Agsip ngeten iti sumangpetak dito balay manong nemi. Madama, ngagtadtadtad ni nanang manong nemi tibugbugan na nga kanen ti baboy. Nadlaw na nga dakon. Tomas, nadaka na nako. Napanamaya. Ay na Diyos ko, ay anak ko. Timot na nagbalbalog ti Bram. Hawang pulos may tulong mo dito balay. Napyo, mapang ko. Uri ko mamalin tad ka ng tibaboy, unog bugbog. Iya po, ay anak ko, to na pa nagbalbaliw mo. Ay, nanangaya. At dakmat ngamin manin dito yung balay, di kat mangig kumanin ti sermon nyo. Di kami nakaluto. Diyak masangot agluto anak ko, nagaduobrak. Naglabaha kita'y bigat. Sakon salapay, kalpasad na, ito na magandan. Inakas ko, plinansak di kita rumbang plansa kalpasad na, napang ko, in deliver hindi kita linabaak, tapno adaban ng kwartak, sak dapat nagala, iti ka ng tibaboy, itak tadak. Ay, haboy, anak ko. Mabising ako nanang. Mabising ka, di mabising ka. Hore ko ba wala tagluto awang pulos among ngobraan. Nanang, sus. Panawang kay malangin. Hanggang ka, napanam ka deya. Panagdilawag. Kahit nangalam ti kwarta ka pinagplepletem. Ay, Diyos ko, ya. Ito ang palang malagip ko. Hanggang mabit lang. Sigurado lagi di manong naming mapanakitaan di pangiduldulinan na ti kwarta na. Awanin na nanang. In restaurant min kini Daisy sa in hotel. Pinanawa kon manong naging gamang nagkutipok na. Tomas! Isublem dya kwarta ka duli na indul-duli ko anak ko. Tomas! Isublem dya kwarta! Tomas! Ang magisto nga mabatog ko manong nemi ti balay daan ti Belen. Ay, pagpukawan na kan sa ninanang mo. Eh naman yung tinaramid mo ay. Nagririyaw man yung ninanang mo. Nanti, isus po ay isumidlalis to nga agpagit at kasinsin ko nga nanang mo. Konsumisyon ti papay mo keng kuana. Kakaiso na nga sikat anak na nga pakalaglagipan na kanididulpo nga amam. Ay sus aya po Tomas, agbalbaloy ka barok. Ay po na yun nanti. Iso nga rin tiya pimanawag di balay ta sermonan nak ni nanang. At dakay mo dito yung kasinsin ni nanang, umay manin, mang sirbong kanyak, di dakay man langin. Ay, papanam! Pudno ti guna ni Auntie Belen, manong nemi, nga first cousin degree ni nanang. Nga siyak lang ti kakaiso na anak, dananang kende di tatang ko. At natalon mi manong, nga madasabali, nga mang taltalon, tadyak mat amutag talon. Mambarakon, managtalon. Kada daman to kay abang da, kada kami. Nga ipabayo ni nanang, kahit isuno ka iti maurno nga natin kanan mi. Ngino daddo mamanong naming ngino sumuruak. Mapanak ba't agalag tao, ti irik akit mapangkuila ko. Ngim kabuta na ibusin ti irik, bagas no ka, ti alaag. Sa ako mapanila ko tapno, dalaeng gamakakuwata nga pangidate ko kini Daisy. Kuno saan kita, pag merienda, kuno saan kita, iyampag ko, no kasta nga, masapulak di kita, barkadak nga munot uminom ti arak. Diya kami may pasnek tagbasa manong. Second year college, tinagpatingkaak. Ito kursok nga criminology. Ngam gabot na masadutak nagbasa, na barkada ak manong. Sudeta. Ngam kamayatan nagbasbasa ak, isumot ti panagam-amumi ni Daisy, nanubiak isuna. Ken oray dia sa ano kong nagbasbasa, kaya't naglata na paraman ako ni suna. Isung itay, kasta o naman yung ti panagpapas mi.
Inusar ko dati nasarakak nga iduldulin ni nanang nga kwarta. Iti pakadandanonak no kwa ka iti barkadak manong nemi at dadaman eh. Ay, Tomas! Kadwa, kung naklanusan ka nga umay, nakapangrugi kami ni. At na ibusin nga may sa 4 kantos. Magipatakdan ka mati na. Kumamakam ka. Borgato, kitak no, dapay nabati kaya tayo nabati kang kwarta nga na pangko nang i-datean kini Daisy. Tadanubia maya. Ay, kumasyak, dakilat at danubia naman. Bagman, tadamayat ka nga kita, sadot kamot nga ang trabaho. Pangalalam nga rin ti kwartam na ko, kita mo trabaho, nga pag i-date mo. Diskarte pare, diskarte. Dapat lang man na sa 4 kantos. Nana, duga may sa 4 kantos. Ora kita dupulatan na ya. Uy, dupulutan. Araklat kurang. Sige natin. Wala na. No, pagarigan ta, maibos man dito yan. Di, agorder tayo tuwanin. Horekto lang maibasing-basingin nga agawid manong name. Lumalapsak tumanin di balay, daan ti Belen. Ay na, lako aya. Nakalimlimpyo kita, lumabas ka nga nagpaabagatan, itatagpaamyanan ka nga agawid, nagbasing-basing ka. Na, hindi. Hindi mo ta. Di kayo pala umanay nga ni nanang ko, iti mga sermong kanyak, tadapati na kayo, tikil pagkasinsinan nyo nga nalingag sermon. Dagayam dati napintas nga kapid doa ka. Hello, kapid sila. Ba't kami nakastaka, kapid? Di ka lamas yan kini auntie, kini nanang mo. May saka pa. Abe nga di nagtuladan nga kapid mo. Yung pas nagbasa, kahit na nakaradwara. At daw pintas ka trabaho. Kahit mo isa ka trabaho. Nga, isa rin na trabaho. Huwan kapid. Ano, tinutoy. Ijay pagtrabaho at. Di pa kumisinaat. Masapol mit janitor. Ano di ba panagkit-kitam kanya kapid? Langak ti janitor. Pagpagawan, jak pa kahit tagtalong, kahit kung tulag kitag janitor rin, lakay man lang. Di na kayo, nakon, panawag ka doon. Nagbasing-basing at tulad tamit manong nemi pasaray kumanta akang. Nagrigat ka din na si kastoy nga kasasaad. Nabarte kak manen kapu kadagit di barkadak. No sumang petak dito'y balay, makangigak tumanen ti sermon ni nanay. Ay nagsakit tuman ti ulo kon, gaputi hangover ako nada. Nanang, I'm home. Saan kayo mangitang agunget? Apa nga di kay agun uni? Nanang, I'm home. Ngayon, inagdekusina lahat ng arodin ta kadak nood da makan. Kahit mabisina. Bitin de ay pulutan mi. Nagadukam kami. Kahit mas napulutan ko. Manong nemi inabraw nga marunggay nga nalaukan ti sardinas. Apo, may takal daw Agkalkalduak manong nemi di mangig ko ti saning ni nanang. Nanang, sinot na tay. Abay dungdung kayo. Ay, itong kano nga tayo, Diyos ko, nagbalbali ti anak ko. Anyan tulakit di nga tan, ti biyag na, intun bigla ak nga matay. No awan ton ti pangnamnamaan na. Kabay lakmat nga pagadhalin ti kunak, kangem dinamat may pasnek ti agbasa, tasadutmat nga agbasa. Napiya kumamit no amon at tumulong dito'y balay. Uray, sukulo makumat ti mamanag-alat, ti mabugbog, kadagbugbog. Tapno anda, makanan da iti 5 nga baboy mi.
Tainton malako di baboy, ison tumanen ti makaado, lusaan ko nga ikat. Kalitan ako, Diyos ko. Silawan nyo ka di ati panunot na. Ako ka signal. Abag kapso-kapsot ka signal. Nabartek ngamin data nagsurat manong iso nga magpakapsot isog na. Nabindas man data kararag yun na. Ay, anak ko. Ikat katawa melatan. Awan patag ko keng ka. Siga mong palaing ti anak nga saan nga maasyan ti kas kanyak nga ina. Nagdakil tabagim anak ko. Usarem ko maati omno. Yaman yat ararabidem. Diyos ko aya. Ulitek. Nubigla nga matay anak ko kasanunto nga tapay ti biyag mo. Sa bagay, no awanak ton agad siyempre. Ikarigatam to nga tamot ten nga biyagan tabagim. Biso nga. Ay nasasiyat lang kumaharo din numatay ako. Nakaoma kayo, nanang. Huh? Style yun, bulok. Yan tanga tanal pa sa kadanganin. Maturog akon. Tapnosan ko namang mangig na kitang ibagbagayo. Hoy, pati nanganan na Diyos ko, di na pa mo nga inawan. Awang konsensyam nga anak. Nanganampay, di mo pa mo nga inawan. Anak ni Diablo ka. Mayat ni drama yun, anak. Natapnoon ko na inyo, inawak ka di. Abay, di pa nang ipag-europyo. Awang pulos may tultulong ko. Dami na. Isa nga inawak ka di kanik. Nanganak ko na kuma. Kastoy manong nemi tibiyag ko. Kastoy iti akem ko kaninanang nga siyak ti buong ti ulo na. Siyak ti pagkonsumisyonan na. Siyak ti pakadepresan na. Nandiyan ka mo anong nemi? Noon niya ako kidemat dati panunod ko takasla iyalang alin ko lat tarik iti bagbagana. Anyang atat kasasaad kong tunubigla matay isuna. Tilayangan na tayo, dawan mabalin na. Kunak mo't Yaman yung tungatat aramidek, numatay ni nanang ko. Hindi lakok di taltalon nga kukwami. Kunak mo't no ko Di adot no kan paglakwak. Nag ilakok na di nga taltalon. O, nagnginat daga. Di adikatan kong karagiti arwatek. Kumatang to pa di bukod ko motorsiklo. Wano kutse. Di alalis to no kati panangidate ko kini Daisy. Mapaitate ko to karagiti first class nga restaurant. I-check-in ko to karagiti 5-star hotel. Oh, niminton maibos. Ana, inton maibos nga rod, dada kwarta nga paglakom ti daga. Narikat nga maibos. Panunutek tumanin ti pagdiskartya ka. Di ilakok ti house and lot. Oh, no mailakok ti house and lot. Pagyanak to nga rodin. Adumat na gini kakayap ko. Tas laklag bagtit no ka manong na minusumruat at pampanunod. Nga awang pulos. Nga tsaka mo manong nemi nga kita pa nagpampanunot kat awan siya sarbina. Dahil ko na akon hanak latang matabaybay hanak mo latang sarasarde nga nabagbagaan ni nanang ko uray ni Auntie Belen no may sarungak di balay daw no umay dito'y balay. Uray pa di kapidwak di anak ni Auntie Belen ni ni Sheila. Subit may sa mga bagbaga kanyak no kwa. Iso ka pampanawak, mapanak inja barkadak, deta. Pare, Tomas, kasi ka matiampag mo. Maminsan ton, kumpad, agremedyo akto pa lang. Abay, awanin ti matakaw mo, irikyo. Awanin Inibuskon. Bagas. Oh, tultulbo ka ni nanang di pagbagasan mi. At, kwadya alupay ng burnay. Amakit naimas maba.
Muna. Awan ti ba? Di baboy na. Mabalinan di dyan. Lilatsunin di baboy na. No, kahit mo pare, kahit datay mo't lang di agtutulag ken mang plano no kason panang takaw to yo di baboy na nang mo. Pangilakon na nga, ayaw, problema at pangilakuan, alud ta. Mapantay ilako ka na gitay agpletletson. Taday, tikadakkel di kitay baboy ni nanang mo, kat leletso na. Wala mayat ka. Kung ka, ado ka mga titinulong. Di bayad na, ado nga arak pare. Ken ibagata ito na, nga di paglakuan tayo. Kuka tayo di bagis na, nagitay laman na, tapno adda, lutuan tayo nga pulutan. Oo, mayat ka. Ano, hindi? Pare, painom mong pilang amin deta. Tumakainom deta mayatin. Ngimjak kinayat mano. Agtaktakawak ngagpeso arig iti kawartang idol-doli ni nanang. No, agbababoyak matanak, madin. Bagadan to pa inyakit data kinadagas data nga anakit. Takawan na, baboy ti ama, inana. Kapulang ti arak kada pulutang. Malakip kumanong. Adaitan makabulan sikod. Dede na uding pa nag-date me ni Daisy. Mailiwak manin keng kuhana. Mga remedyo akit kwarta nga pangi hotel kumanin keng kuhana. Ngim na danon ko ni Daisy dito'y balay man. Adda ka? Abay. Pinagtalaw dak sa diya balay mi. Ana? Pinagtalaw dak sa diya balay mi. Kanapi yung may kangarod dito. Sa dino ko mangarod papanak. Kat si kamot ti ama ti anak ko. Masikog ka? Uy, kat gapot na masikog ka, kat naduktalan datatang kininanang, di pa nagduldulok. Hindi mapanagdagan nga masikog ka, pinagtalaw dakmatin. Kalpasan nga din ang ranag ni tatang, paglagi din ta, nag-anawa ni nanang. Alang arti ko na ni nanang ko. Bakit orayam aja anak ko kunan? Wana, sikugan na, kalpasan na, di mamut aramidem. Dapat nga nagpasikog ka. Tungpal nga, et mo. Dapat kasat sa lusod mo. Api nga amin, naramid ako naman, ang sakti pa basulan. Kasi anong aratin, di pa nagbasa. Dahil ang orti kasakit, tinakam, datatang kinanang ko eh. Agpadpada kayo. Nanang, imbag tadibten ka. Alagtugaw kayo tagsasarita tayo. Agtugaw kayo tagsasarita tayo, kunak! Ang kagungunta kasta. Di ka ba't kami nagtungpala sikod? Nang, saan ka akong ungat? Ang mga ibaga natin sweetheart ko nga naungit ka. Binagbaga kita yan. Ngimkayat ko, nga dakay nga duwa. Ti pangulita. Dito nga, ibagak ka na kayo. Apay, nga nagsikog ni Daisy. Ha? Tomas? Ni nanang met. Nakasimsimple nga sumbat. Nagsikog ka, pata sinikugak. Sinikugam. Kinagbasbasa. Diyo ka di pulos inusar ta panunot yo sakbay nga inaramid yo. Ha, Desi? Ibagamit tayo nga stricto na kita naganak kang kaapay nga sa mga isot pinang panunot mo. Nga no agpasiko ka ket maamuan di kita naganak kanyak anyat aramidin da kanyak. Diyo pinanunot di kita. Ket si Kamay, Tomas, numasikugam ket isang ped na tisikog nito kapilitan nga agasawa kayo. Ada pang biyag mo keng kuana, kandag baling anak yo. Ket di arig na di mo pa'y mabiyag, tibagim, gapot ti kinasawdot mo. Apay nga di kayo nagsakbay. Apay nga di yo amot agsakbay.
Talaga ka di nga, di yung pulos pinanunot, di kay pulos nagsakbay. Sakbay ko mga inaramid yung pinanunot yung umuna, no anyat resulta, no anyat mapasamak, iti masakbayan. Di kahit ng sawan, agpadpada kayo nga ang-ang, agpadpada kayo nga maag, agpadpada kayo nga laglag. Inanang nagsakit ti bagbagayo, masaktan ka? Masaktan ka nga mangawat, makangag ti kinapudno? Ngawan amom, tadi mo amot agsakbay? Sorry nanang. Oo. Hamamang pa kung mga kayat ko mangag kang kalayta, agsuri ka. O rin agtakaw ka, di ka pa agsuri. Di mo ka di amo, Daisy, nga tinakirilasyon ng mga lalaki, nga nagpasikugam kat sadot, awan amo na nga trabaho, barkada lang, ti amo na, mamartay. Agtakaw ti kwarta nga, igatang na ti arak. Agtakaw ti irik, agtakaw ti bagas, takawan na di kiti duldulin ko a kwarta. Ang ko lang ibagbaga. At ang mabainak, nga di anak ko kadagtatakaw. Sikalat nang ibaga. Kenda ka sinsin ko. Nga mangisaksakit kanya. Sa bagay, di kamot ngamin nagsakbay balasan ko, Tesi. Kas kuna di kiti naganak ka. Nasakit, tinakam di kiti naganak ka. Takas taakmot nga naganak, may sakmot nga naganak. Pagadalin da ka di kiti naganak ka, kami inaramid mo, di mo lang pinanunutin, ti adong arigrigat, di kiti naganak ka, mga saksakat, di pa nagbasam. Nagpasikog ka, ita. Anat inaramid da, ita. Amom ka di? Amom ka di nga ron? Adan tong hata? Pangbiagyo? Iti bagbagiyo. Manen, ibagak manen kang katumas. Kasano nung bigla ka matay? Kasano pa iti biyagyo? Halaman, kaya dantun putot mo. Di kaya't asawan di kiti anak ko may salain. Panagsakbay. Diyo amut nagsakbay. Kayam sampay nga naladaw ti amin. No kaya't yo. Nga balbaliwan ti biyagyo. Tagpadpada kayo kung di na mo tagsakbay. Nangarod ka namitin tayo, nanang. Sikaman ti pagsaludsuda kiti dayta. Noan niya ti mas nasken nga maaramid ita. Nanang kinapudno na. Kat kastama ti salsaludsuda kini Tomas no kasta nga. Agkwa kami. Kasanunog si kugak ko na. Anat aramidin ta ko na, anat sungbat na. Diyan mo ko na. Sa tantula panunutin na, naramidin ta, agsikog ka ko na. Ay, apo. Anang kita taramidin nyo? Alaman, Tomas, ibagam. Hindi, agasawa kami, nanang. Okay? Agasawa kayo. Ada pangasawam kang kuwanan. Awan. Gabutasan ka nga nagsakbay. Okay. Nung ada manging gastos ti pa nagkasaryo. Di sumarunong ang panunutin nyo. Kasano nga biyag kayo. Ada panghalaan nyo, tigatang nyo ti bagas, igatang to tigatas, indo nagpasngay, inukas pagarigang ngarodin sa saryan, adan to nga dakila kwarta nga gastusam, nga ramatam no, masasaryan ti asawam. Panagtagibi, anya digiti masapsapul ka digiti anak, no matagibi, adang at igatang yo, palanganin pangalan nyo. Susapo, makaka-high blood ka. Kayo. Nagdakamat nanang. Siyak timang biyag ka na kayo? Nag-asawa kayo, nga saan nga nakasagana, kat siyak nga inayo, timang biyag ka na kayo? Ano pagsapulak? Magilablaba. At tartarakan ti baboy. At asang kabasit nga talon. Nga manulang ti mayab abang da. Di lako yung talon. To, paang nga kahit mo. Nanang, di ka pa'y tinumpa. Di ka pa'y sinaktan. Di ka pa'y binaot. Talaklakayan ka nga ruden.
no itanga-tanga atong pahain ka. Kaya to! Nanang di kayo na. Nag-uong nga takas na makamatake kayo, kan matay kayo. Kaya't ko ba'y kamatay ako? Kap na awanton tiya, problema. Problema ka lang aroda na nako. At dapat si Mangpet nga na inayon nga problema. Ay Diyos ko, alain na ko. Tabahalan to di kita yung dua. To kasanudan to pa'y kagbiag no awan ako. Manong Nemi, iti muna agundaway. Kasla makarik na ang iti asi kininanang. Inasid ka. Nang gustunan. Saan kayo nagsangit akasta? Arakupin kayo man, nanang. Nanang, I'm so sorry. Sa bagay, anak ko. Kadang ito'y lang ang mangig ko keng katisuri. Kinagpaiso na anak ko kail-ilo ko launay no kastagag sang sagit at tabakarik na kaiti asikan niya. Nimanyat ararabidin, panawan na, katawaan na. Imitaman lang anak ko ngayon harakop na nga siya nagkada kayo nanang. Adungag paiso tinigrigat yun. Himbagman, tamumunti mga asikan niya. Sorry nanang. Sorry. Anak ko, sakbay ko mga inaramid mo ti kastoy. Nagsakbay ka ko ma. Nga dada ni Daisy. Nga da, karkargahin na nga putot mo. Nasyak ti mang pampanunot, matayak amang panunot. Bain mo nanang, tarugya akong nagsapol ti trabaho. Nagtrabaho ako nanan. Para kaniyak. Para kada kami kanitesi kan tagbalin nga anak mi. Kan para kada kayo nanan. Nung nagaskasanulaeng, nung makasarag ak pintas ng trabaho, orisang ka itong naglablaba. Orisang ka itong nagtratrakin ti baboy. Bakit kayon? Anak, oren no addan tong trabaho. No kabay lagtupay lang tagdala, aglaba. Siyak tupay lang, ti paralaba di iti sukik. Oren da trabaho. Agtaraki anak tupay lang ti baboy anak. Taday tat nakirawapat. Anak ko, sapay ko maatasan nga panagin ko na ti panagkarkarim. Adun ti sinayang mo nga panawen, nakapagturpos ka kumaitan. At ako man napintas ka trabaho manak ko. Akas ka rin iti kapiduam nga anak ni Antim na Belen. At inaw na ka kami suda. Amang kayo kung mga naggraduar ka, nagtrabaho, tinapintas sa trabaho. Di ka umapal ka na kuha na, iti kapiduam. Ama nanang, awatik tun di jayan kapidsyela. Kasapulan da ka no ti janitor iti pisina da. Nagsasango kami nga nagrabi, Manong Nemi. Ket kabayatan namang mangan kami. Nagsasalutan ni nanang ako na, Daisy. Nanang, among madlaing ti trabaho ti unig ti balay. O nanang, amok taglaba, amok tagluto, amok tagdalos. Di ka dadakil ka may tulong mo kanya. Habang nga, hampay wani dakil ti tiyan mo. O nanang, darwang kami terigat, kapag marigrigat kayo matakas kada kami. O nanang, tulungan kayo naglaba. Ngayon masapol nga, mapasamak ti panagkalay sayo. Magpakwartami,
Nga gasto sa minanang. Kinapudno na kita da idulduling ko dita. Nga narigat nga matakaw ni Tomas. Nanang? Alangan mo't nga iparada ka na lang dikiti ko. Bagam ka rin tinaganag kang kano mabalin. Inte makisarita ka na kwada. Tapno, mapagtutulagan di ka saryo. Ang tanging kitsang kimatan nga minor di edad. Kahit yung asawa nanang, ako kuyog tayo nga panjibalay mi. Arami din tayo tulat ang intubigan. So nga, sapahin nyo ti maturog ha. Inang, kasapulang agsibog kami. Yan sa kunam, Tomas. Kunak man ano, natural data nanang, ken mailiw titunggal mesa kada kami. Susapo. Teta ka, ti paglaigan nyo. Nga di yung sinaksak-bayan ti amin. Nanang, ang mga no saan itong magwapo, no saan itong napintas na tapo ko yun, no saan mga sibugan. Wala lang ha, kayo alis itong tikar ti mga. Agsibog ka ito, no kayo skut ko na ayaw. Manong nemi timulo nga nagadalimanin. Nang nakamilatan, kakinanan. Nang nakamilatakin ni Desity makabutuin, kusinan. Kita laman lang karot anak ko. Kastaman. No malpas no kan, maiwarsim no kan tibugom kita tumalaw ka maning ka. Sanitan nang. Tadati asawa kon. Ito nag-asawa kam ton. Apay kung mapayla mo pa nagjabarkadak nanang kat ni. Agur ora yung tikamami. Mawagwag na di balay tayo nanang na madondoma. Dadakit paglaingam, Tomas. Kaya nangarod manong naimig at isumat akasapulan nga talaga. So ngayon di makainaw kami, nagdigos ni Daisy, nabanak mad nagdigos, daytan, manong naimig. Adad danti paot ti romansan manong, gabotasan min nga, urasan. Check, short time, 3 hours only. Itakit agpatnagan manong. Kunak kuma, ang mabanog kami man. Stunan, Tomas, maturog tan. Akinanatan. Tomas, gusto jakpat yun nga sadot kagayam. Hamom ti sumang petak dito, ikit niya maamok ti bagik kininanang mo. Dachay, imbaga ni nanang mo siya sinuga. Ape ka nung sangko nga inadal, inam mo, no siya sinuga, sakbay nga inaklon ka, sakbay nga impay ko di bagik ken ka. Diba, di magbagam kit, siya ti manager. Ano nga manager? Siya ti manager, taltalon mi ko nam. Nalawat taltalon mi ko nam. Gaya magpeso nga datalon nyo, hindi mo gaming ambo tagtalon. Ni agrep ka di mo pa'y kanuam mo. Ni gapas ka di mo kanupay kaya. Imbagamin nila ng kayang gareta. Uy, di mo kanupay among inawan ti pakanam. Imbaga na pa yung ako, agtaktakawak. Una, sadot ka daman na nakaw ti as anak ko. Ngayon may babawi pa nga ron, nasikukan nakbating ko na ka. Sampay na lado ti amin, di ba? Sampay, yan talaga. Sige, maturog ta karate. Takos ko na ni nanang, intay to di balayo. Baka kabilanak manindatang ko. Dak man nga masalik dem ken ka. Padason na. Isarapak ti bagik at siyak ti madanog na. Kahit kung siyak ti madanog na imtis ka. Sige, maturog ta karaten. Good night, sweetheart. Dring nga to no parbangon na. Paglaing nga. Naslamod di mo gustuhan.
Nabanggam nga agpaiso manong naming kasla ng asawa. Ngayon sa aming nga nakasahang mo ng saya at ti amana. Awanan ti bibiyang ko iti nga babae. Linaksid kon. Iso nga no anyaman tiran tayo keng kuana no anyaman ti panggipyo. Arami iti di baltan. Awan bibiyang kon. Awan bibiyang men. May met lang ang balayan. No ay, bahala kalatan. Ano ka di nga nalawag ti sao? Kada kayo? Pumano kayon? Awanin ti bibiyang ko iti nga babae. Awanin ti anak mi as keng kuana. Bahala kayon. Gawit kayon. Diba? Awan din aramidan mi amano. Na tinagawin. Kamal naman naman nung name na panak iti ayon ta Auntie Belen. Auntie, mayakman. Ay, Tomas. Ay, susapo. Abay, natin bagam. Iya po ya, abos tao lang arot among nga trabahon. Sidang isang adapay si mangpet nga babae nga masikog. Papaya mo yun, kasano ko mga jack mo? Awan ti jack mo nga may panggap kada kayo. Kabuto siya amin ti pagipulpulungan ni nanang mo, ti mapaspasama. Apay da ka, namasapol mo. Ando ko mga ibagakin ni Kapit Sheila, auntie. Si Mang Petanget. Isudagin ni Kapit Dindo. Sheila, ada masapol na kabidduang nga sadot. Wala ni auntie. Kaya talaga met. Ay, Kapit. Sumari ka. Kapit. Baka hindi ka di pa lang na din pagamidi nga trabaho. Janitor. Uwang Kapit. Kahit mo lang janitor ya. Di ba hamo kayo janitor? Kahit mo mga opisina. Ang hindi ka ba't nagbasa? Ada ka di pa lang Kapit. Ada pa lang. Mabaling ka di. Baka kahit no maperdiak no siyak ti mangirekomendar keng ka at kalpasan na agsadsadot kanto. Haning Kapit. Ada asawa ko ni. Adanto pa yung anak putot ko. Napangkisa nangama mo. Uwain, pinapanaw na kami ti naganak ni Daisy kapot awang kanong bibiyang dad, anak da. Awang kanong anak dan. Seryoso ka, Kapit. Ngayon no, agbaling ka nga janitor mi. May karim ka dimit lang nga talagang aramidem ti susto ti obligasyon mo. Uwain, apigit nga saan. Basta maisuro ra di kanyak no anya dagiti rumbeng aramidek. Nagtulagan mi manong nemi ngagkuyog kamto iti kabigatan na. Karabyan na manong nemi binagbagaan nak manin ni nanan. Amom kadimit lang anak ko ti trabaho ti janitor. Agdalos. Kasanot agdalos. Agsaplid, agpunas, agurnos. Ni Daisy manong namit si Mawad. Kadwa na no kakastaan opisina sa pulan iti panagmap mo. Map? Kitam di mo pa amo ti word nga map. Dihang ka pa nakakita ti map. Di ka buy-buya yan. No, pakakit ka mga damap. Amo kon. Di listo lang ang surusuruag. Sa alang saplid, agmap, agurnos, agpunas. Siyempre, edi may isang opisina, adda CR na. Agdalos iti CR. O na, masabong nga dalos. Tomas, no alanganin ka anak ko. Napimpintas no sa mula yung nauwatin dito nga trabaho. Tama nga no, diya kapiduam iti may babain. Saman nang, isot available tayo. No, sumre ka kiti construction. Baka dadang marigata na. Kat no, sikanti mga sikaso iti taltalon. Nang, adadang ang masurusuro Alisto lang anak. Tasambad nga sikat agarado kat. Adamad na gito maupaan nga traktor. Mawad na rin so, talaga awan ti among. Mabalingkot naman siguro ay rapin nang. Depende sa sitwasyon. Mamok to itong bigat.
No kasano nga talaga. Simuro tak ngarod iti kapidduak manong nemi agasumre kas janito. Indokumenter nak nag-require nag-secure kadagiti requirements manong nemi kalpasan in-submit ko ngayon interview ti manager. Tomas, sir, amom ka di madlang tagdalos. May suro lagit kanyang, sir. Di kahit nasawan nga akong pa-experience mo. Akong pa, sir. Ore pa nagdalos sa Dibalayo. Nagkay, sir. Nagpunas. Sa plid mo. CR. Ninanang ko tigdal-dalos. Masapol nga masusurmitan. Sakbay nga na may pinsang agikat ti janitor. Napagtulagan mi nga iyorgyan na kang muna. Sursuruan na kang muna. Amam no saan lang nga recommender ni Sheila, ano saan na kang recommender ni Sheila. At yung mga kami taon experience na. Sir, alis to lang nga makasusur, sir. Kahit ko lati madaan di trabaho, sir. O ni istorya ng kanyak. Nga da masikog nga babae nga simagpat di balayo. Dati ka nga sadot ka. Dati nga talagang maibarkada ka. Kaya't nakalangatulungan, agasmat pa ng tulong na kininanang mo, tamas asyan kininanang mo, kapot ti konsumisyon, kapukin ka. Kapot ti kasta nga istorya ni Sheila, kaya't kumati tumulong. Ipakita mo lagi di pasnek mo, alis to mga kasursuro, gagit mo. Alain ka. Thank you, sir. Thank you, sir. Nagmalem manong naming sinuruan nak, tiya ag-retire nga janitor. Ni Tata Delpin, na anos pa nung name. Wait, soro na, imunang in soro na, anong yan? No kasano nagdalos ti CR. Yan, rinugtan na. Kitap, tirugit na. Ano to sarem? Baga na amin manong name. Kahit alistok mo nga makasursuro. Baga na pa suro na pa yung manong name ti alisto. Panangusar ti map. Tap na di ka stakit saan unay nga nabasa. At siyempre, nabasa nga agpaiso ti masa danum nga agpaiso. Alisto agmaga. Suro na. Taoray no rin tayo madama ko matubisina kat asapol nga madalusan ti CR naroon na kanuno at sa nga ili. Ayay. Alisto manong naming nga madalusan, alisto mat nga agmaga. Ore mo usar tumanen. Yan mamanumat ka di barok no kasi nga mapasama. Nga maminanom nga dalusan dagiti CR. No dalag kos komperensya, dagiti bisita nga gusar ti CR. Ngayon dagiti gagaan nga lang nga empleyado na madudang gusar sa nasken nga bantayam nga dalusan. Sarong karang batlat ta. Tada di kita empleyado nga didaamot nga gusar ti CR. Didamo nga handa nga mo nga ay handa isakit dyan ito. At dapat dagiti empleyado nga nakagura da ka irantada at agwara. So nga di mo pagkurgura hanggang mga rarami nga damanggura kang kakadagiti empleyado. Tap no awan di pang parigat kang ka. Laglagi pa janitor. Hawag mo ko na nga lalaingin. Janitor laing. Amo barok. Nabayaga ko nga janitor. Kahit napaadal ko amin di kita anak ko nga talo. Nga tilaing pa ng janitor ko. Iti nagkapuan na. Ken, tamadlad basit sa kabasit nga sideline ha. Tadi mat umanay nga tilang suweldok nga janitor ti pagkapuan iti pasapsapol. No nagagit ka, kahit amo mga sakbayan ti amin, agbiyak ka. Panagsakbay barok, dahil tatinaskin. Sakbayam. Tapno di kasta, kahit saan ka nga maudi, saan ka nga maaros, no di ka abante ka lang abante, kabuta mo munuan at mapasamak iti masakbayan.
Nagdakkel manong nemi tinaitulong ni Tata Delpin kadagitapam magbaga. Nagmalmalemak nga rod manong nemi. Sa kamad na nagidang nga nagawid ka ng kapid Sheila tadan bukod ng alugan. Sabi ko nga tamaadan tumatbukod ko ang alugan kapid. At saan nga dagas na ita? Mga rugi kanto ti motorsiklo. Una saan, adumat di kita'y nalakang second hand nga lugan. Depende jay panungasar mo. Yaman ang kapid. Dahil nung tulangin anti, di pa nag-thank you. O mangrugi ka itong bigat, laglagi pa yung oras, ha? Data pa tinasken nga ramidem, saan ka nga maladladaw. Awan janitor, nga maud-udi nga sumrek ito pisina. Sikat umuna. Uren nagdulos ka iti malem. Nyata mo, baka bigla nga, mumun. Uwan, kapit, mawatan. Sa nag-anarigatan manong nemi kapot at tinungpal ko amin nga insuro kanyak ni Tata Delpin. At adikidikundaway manong nemi nga agkutiak nagtrabaho ng runa no isarek da timiriandada. At kami nagitidikundaway manong nemi nga saan da nga rumuan. Mirianda ti sumre. At dapat ikikundaway manong nemi nga makanti sumrek. At dapat tawagan dan ko apagordera. Saan ba maliklikan no ka manong nemi. Nga dari kita'y tedted, wano dari kita'y maregreg. Alis tuwak mo't kagdalos. Puro di kiti ususarin na manong nemi. Di kiti ko naminsan mo lang usarin. Disposable. Desa panagibalang ti basura ti may sapay nga pagalisto panang ngakwak panang segregation ini awato kung ti sweldo kini damo nga sweldo manong nemi. Wow apay napawaw ka kapid basimot lang neta ori basit kapid ngay mapawawak gabota bukod ko nga nagbanugan. No, bukod mo nga nagbanugan, amom nga salamat-matan. Huwag gayam kapit, mabalintong awisan ta ida, di kita empleyado. Tuno nagkasar kami, kini Daisy. Tuno plano yung imbagak mano, adamad lang gastusem, ada ornong ni nanang. Tay saan uling ang grante, gagangay lang. Simbahan, huwes lang. Oo, sige. Di maawis kami, di tunggal limpiado at regalo, di mayat. Kwarta ko mati regalo dan niya. Ibagak to ang kwarta. Imbas kang gumatang da, kwarta latan. Naayabam mi matlaheng manong nemi di kitidaganak kani Daisy idagkasar kami. Tasamit gayong nga milibak kadakwada nga siya kadadan trabaho numampay janitor aklaeng. Kat nagkari kami manong nemi kadakwada nga bintasem iti biyag mi. Kari kami kininanang, anak, asinot ti kayat yung umuna nga mangituloy ti panagbasa na kada kayo. Siyak kumananang kuna ni Daisy. Dadakan tumot nga mga iwan ka ni baby. O sige. May salangin nga minan nga tawin. O very good. Si Kamet, Tomas. Ituloy ko pala tikin na janitor ko nanang. Kaya no into na pagtrabahuanin ni Daisy kat matulungan na kanton, mabalimot nga, agigit kanton nga janitor, uno sanggat mabalimot nga irapin tagbasa kabayat nga janitor ka. Kasaritam to ni Sheila, tapno may sarita na kinibosyo. Adamat di bakandem nga, oras no ka saan? Aman nang, malaksid lang no, ada bisita. Kito ibagam to katakwada, maawatan da nga tamet, no irapin mo to tagbasa. Kasta nga rod tinapasamak manong naming tuloy ti asawak tinagbasa, hindi ta mapanawan nan ni Junior. Nga ninanang manong naming ti mga asikaso. Insardeng nga ninanang ti mawat iti labaan na ngem tinalata insardeng manong naming ti panagka tarakan na ti baboy. Ngem saan nga nagbugbog, agos usaran ti feeds, tapno alalisto ka no.
Kaya makapagraduar ni Daisy, manong Nemi, nerwar na tikbarag board na, ay kang nga dan trabaho na. Sweetheart, siya matang tigbasa. Tadi mo gayam na irapin tinagbasa. Mga rot, marigata na ang dapat kaya't napimpidas nagkikat ka kunad at kasapulan talaga kami ti janitor at ay halang ang janitor kami. Ti posisyon ko na daduma, messenger pa. Siya nga rot manong Nemi tinangituloy ti panagbasak duwapeng nga tawin. Miminsif ko manong Nemi from criminology to accountancy. Adumat kadi back subject ko nga alistulaing manong ko na. Nanda na kami ti may kadwa nga anak manong Nemi di agraduara. Nerwar ko met ti board ko manong Nemi kat nakastreka kumat kadagos ti trabaho. Nga daidin ko tsek manong nga amun unamat ang nakakutsa di Daisy. Kat nung kasta manong Nemi nga dapasken dito balay. Maawis di kiti pag-opis na aming. Pati di kiti ka-opis na ni Kapida Sheila. Hey, Tomas! Happy birthday! Happy birthday, boss! Di ka pila nagretiro? Ay, agakada ito nga tawa nagretiro ako. Kumusta ka, Tomas? Ito yung janitor me, Edi. Itan, mga opisina mo, nga ito ang dagos ti posisyon mo. Basta latibiyag. Slapilid ako na da. Amom langit nagsakbay. May didamo ngamin kat talagang ang mo tinagsakbay. Haming sinagbayan ka ni Daisy. Iti bigla nga pa nag-asawa mi. Yung samot pagkiti nga naladaw. Kabuta, kasta no? Imo na lang nga nagraduar ti asawak. Itan ka tagpadpada kami ng mga opisina. Kasta talaga ti biyag. Ya, ti madi. Amom lang aro dun nga madi. Aramidin pala eh. Ti mayat. Kabuta amomon nga madi. Pagbalin mga mayat. Tapos ti kastagat mayat ti masakbayan na. Nanayon ang peti may sa nga anak mi manong Nemi bani talos tunan ko na ti asawak. Katos tunan nga ro din. At damat tultulungan ti asawak nga kamsat na manong Nemi kat sa anak mat nga nagkidkid. Tapasit mat deta manong Nemi. Ti panagkari na idi. Kaya nga napagraduar naman ti duwa kamsat na manon. Kaya sagsaga nami ti masakbayan di kiti talungan anak mi. Napigsa pa lang ni nanang manong. Saan ang nagtatarakin ti baboy. Ta kinay-kayat nang i-concentrate iti pa nangasikaso na kadagiti apo ko na ket di makkalapimbendas maten ti balay mi. Dito nga ro ti pagkasaritak manong ket thank you ti anos mo nang nangurnos ket nang ibasa kalpasan nga nakinsen kang kadi detalye. Sabay ko man damat na ibatik nga adal liw-liw ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya more power to your program manong and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo Tomas. Thank you, Mat Tomas. Thank you, Mat Kaning, nagkita nagbuya.